Amigos, amigas, buenos dias, amigos, amigas. Magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Ayan po, si Musikero nagbabalik. Click, lagyan natin ng kaunting echo. Kasi masyadong walang echo eh. Ayan, pwede na. Bago po ako mag-start, syempre, hindi po kumpleto ang record ko kapag hindi ko muna kayo ginigreet yung live, especially ang Team International Group sa pamumuno ng ating admin. At sa walang sawang paggawa ng schedule, every day, every night. Kahit sobrang dami na po namin, hindi po siya nagsasawa. Maraming salamat po. Pasensya na po minsan sa kulitan namin ni Akilas Journey at si Pops and Pops Ray TV and Admin Bitoy's Video Collection. Ayan po ang mga kakulitan. Para masaya naman ang ating JC, hindi na puro seryoso. Kaya ito, kakantahan ko po kayo ng seryoso. Ayan. Ang title po ng aking kanta ay napakaganda. There we go. The title of my song, Banana. Hindi po, saging. Saging po. Ayan. There we go. Ano ba ang prutas na paborito mo? Kasi ako ay saging ang gustong-gusto ko. Mataas sa fiber at lalakas ang tuhod mo. Siguradong maganda sa kalusugan mo. Hindi ako nawawalan ng saging sa kwarto, lalo na't sa gabi. Ito ay paborito, vitamins ko ito. Bago ako matulog, makadalawa lang ako, solve ng isipan ko. Kaya't bili na kayo ng saging na paborito nyo. May lakatan at latundan sa bawat senyorita. Alin ba dito ang gustong-gusto nyo? Sagana sa bitamina at lami-lami pa. Hindi ako nawawalan ng saging sa kwarto, lalo na't sa gabi. Ito ay paborito, vitamins ko ito. Bago ako matulog, makadalawa lang ako, solve ng isipan ko. Kaya't bili na kayo ng saging na paborito nyo. May lakatan at latundan sa bawat senyorita. Alin ba dito ang gustong-gusto nyo? Sagana sa bitamina at lami-lami pa.